gas. Overhaul. Overhaul na. Wala talaga. Masisok talaga to. No? Malapit na maubos yung isa. Engine overhaul na naman. Ang problema ay ang pinaka problema nito, nagnacking yung makina. Sobrang ingay na. Ito ang dahilan, oil pump. May gas na. Kaya yung bomba na langis nito kinakapos, hindi na naabot yung mga ibang parts. Itong mga bearing nya, halos kalahati na lang yung natira. Gasgasado na.